Samantala, apat na magsasaka na nagpapainom ng baka sa bukid, tinamaan ng kidlat. Tatlo sa mga biktima na ospital. Tutukan sa report. Laking pasasalamat ng 67-anyos na si Efren Canabe na hindi siya napuruhan ng tamaan sila ng kidlat sa bukid na bahagi ng barangay Magtaking, Bugalyon, Pangasinan. Nagpapainom siya ng alagang baka kasamang tatlong iba pa nang bumuhos ang malakas na ulan na sinabayan ng hangin. Sa pagtama ng kidlat, nawalan daw ng malay ang tatlo niyang kasamahan dahil hindi siya napuruhan. Agad siyang nakahingi ng tulong. Kumulog doon sa may parting bundok 2 beses. Nang pangatlo na kidla, sabay na yung putok, doon kami tinamaan. Dinala sa ospital ang tatlo niyang kasamahan na sina Oliver Soriano, 35-anyos, Ramon Tamundong, 52-anyos, at Virgilio De Leon, 73-anyos. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktima. Salamat ako sa Panginoon dahil yung kapatid ko medyo malakas. Kasi hindi ko alam yung nangyari noon eh. Nung oras na yon na dumating sa bahay, yung kapatid ko, pasuray-suray na yung lakad. Pinasyalan ko na lang kaninang madaling araw kasi lang, kumusta na yung teka ko? Yung dito ko lang, tapos dito, nasunog na dito yung... Ayon sa PAGASA, tuwing hapon, nakararanas ng localized thunderstorm. Paalala ng otoridad, umiwas na pumunta sa patag na lugar at iwasang tumabi malapit sa mga matataas na puno upang makaiwas sa kahalintulad na insidente. Kung sa mataas na lugar po tayo, umiwas po tayo dun sa mga malalapit na medyo attracted sa mga chitlat para makaiwas tayo sa pagtama ng chitlat sa atin. Kasama si Ron Alistair Tanyedo, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.